Salamat, Panginoon. Ay nahapon sa Indogabos mga tugang. Ini po si Father Boots Bombase OP nag-welcome sa Indogabos sa satuyang programang Marhay na Hapon. Kumusta mga tugang mo niyan agaw ning Martes, ika-15 kambulan ning Hunyo. Nasa kalahati na tayo ha. At siyempre, oras manahon yan. Pinas. Siguro ang asusunod yan. Sana gamitin ang sweldo mo. Siguro, Father, sa pakikipag-inuman. Ganun ba? Sayang yung pinagtrabahuan mo. Sayang. Ngayon mga kaibigan, magayunin kasi sa tuyang pag-urulayan. No? Manunugod iyan mga tugang sa pagkakaibigan. Yan, importante mga tugang iyan. No? Hindi yung hanap ng kaaway. Pagka talaga naman ang sabi ng Panginoon talaga dapat mag-ibigan tayo, hindi magpaparairiwan. Kaya yaw sa inyong programa, Marhay na Hapon. Ano? Magiging marhay na sa tuwing buhay kung kita kadakol ning amigo, amiga, kadakol kita mga kaibigan, hindi kadakol na kaaway. Sino ba sa inyo maraming kaaway? Sige, magdasal muna tayo. Kayo kasi pag-urulayan ta, pwede ko mo mag-text sa kuya, mamaya. 0925-811-3851 kasi live na live po tayo. Pero sa mga susunod na daw sa aga, sa susunod na ito, ako po'y nag-record na at tayo hindi makakapag-live. Live na live tayo. Okay. So, bilang magkakaibigan, live na live tayo. So, sa tuyang pag-urulayan, paano kaya kita? Sisimula pa lang, sasabihin ko na sa inyo, paano kaya mag-build natin, tatayo natin ang isang lipunan na tayo ay talagang nagkakaibigan. Okay? Upang hindi ka parang iriwal. Pag-ayun maganda, lalo ko yan. Malapit na naman ang next year. O baka tapos ng iriwal. Kundi nagkagadanan. Dati mga tugang. You know? So, paano gawin natin? Paano kaya ang magay na contribution ta? Paano ta mabubuo ang satuyang pagkakaibigan? Hindi lang yung pagkakabarkada. Iriwal-iwal. Kadakol ba kaiwal? Natin ang tugan. Sige, mga iwan na kita sa tuyang pagkakiwan na memorary at mga kita din kagurangnan maghanap kita ng amigo, kaibiga, kaibigan. Okay? So, sa ngalang Ama, at ng Anak, at ng Espiritu Santo. Amen. Alalahanin mo, o kabanal-banalan Birhen Maria, na walang sino mang humiling ng iyong kalinga at tulong na hindi mo tinugunan. Sa pagtitiwalang ito, kami na mga makasalanan ay umaasa sa iyong pagmamahal. O Berhen ng mga Berhen at ina naming lahat, huwag mong biguin ang aming kahilingan, ang aming mga pangangailangan, bagkus kami iyong dinggin at kaawaan. Mahal na Berhen Maria, ina ni Kristo na aming tagapagligtas at Panginoon, pakisabi po kay Jesus na bendisyonan niya po ang himpilang ito ng DCGB, ang may-ari, ang nangangasiwa o namamahala, ang lahat ng mga nagtatrabaho at lahat ng mga naglilingkod at lahat ng mga tumutulong at lalong-lalo na ang lahat ng mga tagapakinig ng DCTV na bendisyonan niya po kami at ilayo po niya kami sa anumang kahamakan, kasalanan, kapighatian at lalong-lalo na ilayo kami na mahawaan ng COVID-19 upang kami patuloy na makapaglingkod sa pamagitan ng paghahatid hindi lang ng informasyon kundi inspirasyon. Ang lahat ito ay hinihingi namin kay Kristo na aming Panginoon at tagapagligtas magpasawalang hanggan. Amen. Ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Ang atugang, magayuno na sa tuyang pag-uurulayan. Iyan po kasi ang springboard ko
ang Ebanghelyo ngunyanal daw mula sa Ebanghelyo ni San Mateo, Kabanata 5, talata 43 hanggang 48. So chapter 5 of Matthew, verses 43 to 48. Okay? Bakit? Anong sabi ni Kristo? Tinuturo sa atin ni Kristo. Totoo, sabi ko nga ni kasuhapon, ang mundo meron din sariling patakaran. Okay? May sariling batas din ang mundo eh. At hindi na necessarily ang batas ng mundo, yan ang batas na dapat natin sundin. Kasi sabi ko nga kahapon, may batas na abortion, may batas na diborsyo, batas ng tao yan. Pero hindi lahat na batas ng tao ay dapat sundin. Bakit? Ano ba ang diborsyo? Paghihiwalay. Ano ba ang abortion? Pagpatay. Kung susundin natin ang paghihiwalay at ang pagpatay, ang tanong, tama ba yan? Yan ba talaga ang pinag-uutos ng Diyos? Maghiwalayan tayo kasi sawa na ako sa iyo. Sawa na ako sa pagmumukha mo. Hiwalay na tayo. Sabi na mag-asawa. Ayaw ko na sa iyo. Pagkatapos ang sabi ng babae, pagkatapos mong anakan ako ng 12 anak, hihiwalayan mo na ako? Ngunya na, gano'n na, divorce na kita. Ayaw ko na. Hindi na ako masaya sa iyo. Hindi mo na ako napapaligaya. Hiwalay na tayo. Ganun ba yon? Alam mo mga kaibigan, sa pag-aaral, ang bayan na may batas ng diborsyo, it's a series of divorce. Alam mo, nag-asawa, dinivorce. Tapos nag-asawa, dinivorce. Ang daming nasasaktan. At anong nasasaktan? Of course, nasasaktan din yung babae o yung lalaki, pero maraming nasasaktan, nagiging broken families. Okay? At nagiging magulo ang mundo. Okay? Kaya nga po, hindi natin ina-advocate ang diborsyo. Okay? Kasi sasabihin na, ay Father, dito sa Pilipinas, ito na lang po kasi ang Pilipinas na lang po kasi ang hindi pumapayag na magkaroon ng diborsyo. Mabuti nga yan Kasi at least, buo pa rin ang sa ating pamilya. Pinagtitiisan pa rin natin ang pamilya natin. Kasi tingnan mo, kahit saan, sa Amerika, yung isa dinivorce, pagkatapos nag-asawa ulit, naghiwalay na naman, divorce na naman. Sino ang naiiwan? Yung mga anak. Yun. Kawawa. Kawawa ang mga bata. Kawawa ang mga pamilya, broken family. Remember, divorce, the law of divorce has an evil effect, which is broken family and broken world. Okay? Hindi pa ako nagsisermon nagpapaalala lang po ako. Okay? Kasi mapalad ang mga Pilipino at sa mga dito sa Pilipinas kasi dalawa na lamang na bayan o bansa ang hindi pumapayag na magkaroon ng diborsyo. Ang Pilipinas at ang Vatican. Okay? Yon, kasi talagang Christian oriented. Okay? Yon, yan ang batas ng mundo eh. Ano pa? Ang abortion. Sa kanila, pumapayag sila na pwede mong batayin ang bata sa sinapupunan. Total, wala pa naman yan. Hindi, ang tao, pag naisilang na, ganun ba yon? Ang tao, kahit nasa sinapupunan pa, tao. Sasabihin ko sa inyo, ang buto ng mangga, ano ang tawag natin? Apple? Ano ang tawag natin sa buto ng mangga? Mansanas? Hindi. Ang buto ng mangga, ang tawag natin, buto ng mangga. Mangga. Pero hindi pa yan nagbubunga. Hindi pa nagiging kahoy. Huwag mong tatawagin na mangga yan pag nagkahoy na. Hindi po gano'n na. Ang tao kahit nasa sinapupunan ang bata hindi pa nagiging tao, tao na po yan. Anong ibig mo sabihin? Ay Father, dugo lang yan. Anong dugo? Dugo ng tao yan. Tingnan natin, yung mga aso nga inaalagaan. Minsan may libingan pa ang aso. Yung tao, anong ginagawa? Patay ng tao. Tingnan mo yung aso. Isinasalba pa yung aso. Aso yan
Mabuti pa yung aso, pinahalagan niya. Ay, pero yung tao, hindi. Oh, mali po yan. Oh, kasi ito sinasabi ko, ang mga batas ng tao, ang batas ng mundo. Kasi sabi ni Jesus, ito, alam ni Jesus, ang mundo may batas na sinusunod din. Pero si Jesus, nagbibigay din ng batas. Ang sabi ni Jesus, ito po ang sabi ni Jesus, narinig na ninyo na sinasabi. Okay? O tulad kahapon, narinig na ninyo mata sa mata at ngipin sa ngipin. Ngunit, ngayon, sinasabi ko sa inyo. Kahapon yan, ha? O ito naman, sabi naman ni Jesus, narinig na ninyo. May batas na ganyan, hindi ba? Yung kahapon, ang tawag yan, lex talionis. Okay? Batas ng higanti. Paghihiganti. Sabi ng Panginoon, huwag kayong maghiganti. Huwag kayong lalaban. Kaya, do not repay evil with evil, but repay evil with good. Suklian natin ng kabutihan. Anumang kasamaan na ginagawa sa atin, suklian natin ng kabutihan. Ang tawag natin nga dyan is random acts of kindness. Okay? Maging mabait tayo. Ngayong araw na ito, ganun din. Si Kristo, alam ni Kristo, ang mundo may tinuturo din, may aral din ang binibigay ng mundo. Sabi nga nito narinig na ninyo itong kautusan. Ibigin mo ang inyong kaibigan. At kaputan mo ang inyong kaaway. Yun, tingnan nyo, yun ang patakaran ng mundo Pagkaaway mo, kaputan mo. Pagkaibigan mo, ibigin mo. Pero iba po yan sa batas ng Diyos, sa batas ni Kristo. Bakit? Ano sinasabi ni Kristo? Ngunit, ito naman ang sinasabi ko sa inyo, ibigin ninyo ang inyong mga kaaway at idalangin ninyo ang mga umuusig sa inyo upang kayo'y maging tunay na anak ng inyong amang nasa langit. So dito, makikilala ang mga Katoliko, ang mga Kristiyano, kung tayo ay may pag-ibig. Lalong-lalo na, may pag-ibig sa mga napuput sa atin, nang iinsulto sa atin, yung mga nangliliit sa atin. Kasi nga sabi ni Kristo, mahalin ninyo hindi lang ang inyong kaibigan, pati na rin ang inyong kaaway. Okay? Pangalawa, idalangin pa ninyo. Okay? Pinarurusahan ka na, idadalangin mo pa sila. Okay? Because when you pray, you wish something good. Hindi po yun, kasi minsan may mga taong nagpipray, nagdarasal. They do not wish something good. They wish something evil. Minsan may nagdasal na asawa, na babae, kasi galit na galit siya sa kanyang asawang lalaki kasi yung asawang lalaki natagpuan niya na mayroon palang kinakasama. Hindi pa man siya sumakibilang buhay, nga lang sumasa kabilang bahay. Ang sabi ng asawa, Lord, kaawaan po ninyo kami. Sana mamatay na ang aking asawa. Tingnan mo. Tama ba yan? Pag nagdarasal ka ba? Remember, whenever we pray, we always pray or wish something good to happen. Not evil thing to happen. Yan po mga kaibigan, sana maging maliwanag sa atin yan. So, napakaganda ang Ebanghelyo. Pero gusto ko lang bigyan ng introduction sa inyo, mga tugang, na dito sa mundo, marami tayong sinusunod. Sinusunod natin ang kagustuhan natin. Sinusunod natin ang kagustuhan ng ibang tao. Sinusubog mga patakaran ng mundo, patakaran ng ating trabaho. Pero may patakaran din ang ating Panginoong Diyos. Ngayon, susundin ba natin siya? Alam mo, sabi nga sa batas, one time na pag-usapan na natin ito, hindi ba? Yung one time na nagle-lecture ako sa inyo, parang nagle-lecture. Para mga kaibigan na sinasabi ko sabi ko sa inyo na ang batas is an ordinance of reason promulgated for the common good by the one who has an authority for the society. Okay? So yun po ay mahalaga,
So yun nga, sinasabi ko sa inyo na dapat anumang batas, dapat sumasang-ayon yan sa natural law. Okay? O ito na lang, hindi natin maiwasan ito. Okay? The law of gravitation. Okay? Para maliwanag po. Kasi halimbawa, pag tumalon ka sa gusali, anong mangyari sa iyo? Ang mangyari sa iyo ay babagsak ka. Bakit ka babagsak? Kasi nga, ang tawag natin dyan ay, tinatawag natin dyan ay law of gravitation. Hindi tayo makakaiwas dyan. Anyway, sometimes we can only suspend, just like the airplane. O, tingnan mo, may nabalitaan po na ba kayo na eroplano na lumipad, hindi na bumaba? Hindi. Bumababa lahat ng eroplano o kahit na po yung satellite na nasa sa orbit o certain duration lang yan, bababa pa rin dito sa lupa. Ganun po kasi the law of gravitation. O ganun po yan. So hindi tayo makakaiwas sa batas. Okay? Dapat sumunod sa batas. Nga lang, ang dapat na batas na susundin natin, yung batas na nakakaligtas. Hindi yung batas na nakakapahamak. Okay? Kasi may batas na nakakapahamak. Sabi ko nga kanina, anong batas na nakakapahamak? Sa lipunan, o batas ng diborsyo, nakakapahamak yan. O batas ng pagpatay. Ano yung pagpatay, Father? The law of abortion. O sabi nga sa Amerika, ang dami-daming pinapatay. Bakit, Father, legal ba ang pagpatay? Sa kanila, legal. Kasi sabi nila, abortion. O anong abortion? Is that abortion killing? It's killing. Pagpatay po yan. Pero sinasabi nila, hindi pagpatay ang abortion. Kasi pagpapaganda ng katawan. Kasi ayaw ko, mga anak, dahil sa masisira ang aking figure. Ganun ba yon? Kasakiman po yan. Okay, kasalanan po yan. So alam mo, maraming batas na ginagawa ang tao na para lamang sa kanyang sariling kapakanan sa kasakiman. Tingnan na, itong batas na nepotism hanggang ngayon hindi pa naaprubahan. Kasi tingnan natin, lalo sa next year, magkakaroon ng eleksyon. Halimbawa, yung nanay, kandidata. Okay, yung tatay, kandidato. Yung panganay, kandidato. Okay, lahat pamilya, kandidato. Ano na yan? Hindi kasi, Father, dynasty. Okay, dynasty. Wala na. Ayaw nilang aprubahan yon kasi bakit ka naman mag-a-aproba yan? Tatamaan tayo niyan. Tingnan mo, gumagawa sila ng batas. Pero yung batas na yan, ang tanong, ikakabuti kaya yan? Ikakaligtas kaya natin yan? So yan ang importante pag nilayan natin dito. Kasi si Kristo, alam ni Kristo, may batas talaga lumalaganap. Ito nga sabi nga, ito ang batas. Ibigin ninyo ang inyong kaibigan at kaaputan ang inyong kaaway. Alam mo mga kaibigan, hindi ko rin makalimutan ito. Nang ako'y unang napunta sa Israel, okay? Every time kasi napupunta ako sa Israel, hindi man sa pagmamalaki, halos sa 11 beses na ako napunta ng Israel bilang chaplain. So, libre po yan akalain mo, bakit ang yaman-yaman ni Father, palagi nagpupunta sa Israel, libre po yan sapagkat trabaho po yon. Okay? Anong trabaho mo, Father? Nagmimisa, nagpapaliwanag, sasabihin ko, alam mo, dito tayo sa lugar na ito, ganito, and then meditation, and everyday nagmimisa, minsan baggage boy pa ako. Okay. Ngayon, nandun kami sa Israel. Alam mo, nakahabito ako. Anong habito? Nakasutana, damit pare. Pagkatapos, nakita ako ng isang bata. Pagkatapos, ano mong ginawa ng bata nang nakita niya ako? Parang nagalit sa akin. Parang ginanon niya. Tinanong ko yung tourist guide namin, why? Because sabi niya, ito pala ang tinuturo sa kanila. Hate, kasuklaman mo ang hindi mo kapananampalataya. Ganun pala yun, Kasi Father, katoliko ka, sila hindi katoliko, sila'y Hudyo, ang ginagawa
ang itinuturo na mahalin mo lang ang Hudyo. Pag hindi Hudyo, huwag mo na silang mahalin. Kaya tingnan mo yung the parable of the Good Samaritan. Yun po mga kaibigan. Ha? Ano sinasabi? Yung Hudyo, natulungan niya ba yung Hudyo rin? Actually, hindi nga eh. Hindi nga. Dapat, sabi mo dapat mahalin mo yung Hudyo. Pero sila, hindi rin eh. O, pero sinong tumulong doon sa Hudyo? Dapat yung pare. O, yung pariseyo. O, eskriba. Okay, yung pare, the Levite, the priest. O, ayaw tulungan yung duguan na kababayan din lang yan yun. Hudyo rin. Pero sabi, hindi, may rason naman. Alam mo, madali naman gumawa ng rason. Eh. Sabi ng pare, ay hindi pwede. Nagmamadali ako, magmimisa ako eh. Magmimisa ako doon, hindi pwede. Hindi kita binatulungan. Mas importante ang misa ko kaysa sa pagtulong sa iyo. Magiging kang atraso lang. Oh. Ano ang nangyari? Hindi pinansin ng pare. Yung Hudyo. Yung priest. Yung dumaan naman yung Levite. Sabi hindi. Ayon sa amin, hindi bawal kasi pupunta ako sa templo. At pag ako ay nadumihan, ay hindi na ako makapag-alay. Yun, masyadong batas na ang isip nila, legalistic. Ano nangyari? May dumaan, mabuti na lang, may dumaan na hindi man Hudyo, naawa. Okay, anong nangyari? Ginamot niya. Dinala niya doon sa isang inn. Tinulungan niya. Ano yon? Hudyo? Hindi. Samaritano. Kasi ganun po ang ano nila eh. Ganun din ba? Alam mo, dapat hindi. Tayo mga Katoliko, hindi natin sinasabi, pag hindi ka Katoliko, okay? Pag hindi ka Katoliko, wag mong tulungan. Dapat tulungan mo lang Katoliko. Ay mali po yan eh. Alam mo, nung parish priest ako sa Manawag, nagkaroon kami ng medical mission. Okay, hindi ko makalimutan yan kasi talaga talaga sinabi ko, tinuruan ko din yung mga ibang mga parish leaders. Kasi sabi ng parish leader, Father, may mga hindi Katolikong gusto magpagamot kasi medical mission libre. Sabi niya, Father, gusto may magpapagamot. Ang sabi ko sa kanila, okay lang yan, kahit hindi Katoliko yan, kahit hindi nagsisimba yan, kahit hindi ko dati nakikita yan. Kahit hindi Katoliko na hindi nagsisimba, okay lang. Dahil siya may sakit, dahil siya nangangailangan, ilista mo yan. Sinabihan ko sila, bakit? Ako po, totoo, paring Dominikano, Katoliko, hindi lang po ako para sa mga Katoliko. Ako po ay para sa mga tao. Yun, sinabi ko sa kanila. Tinuruan ko sila. Huwag mo sasabihin. Halimbawa, there was a time, siguro alam din ninyo, there was a time sa Yolanda, may isang simbahan doon. Huwag ko nang sasabihin, siguro alam naman ninyo ito eh. Yung mga tao, gusto sanang pumasok doon sa simbahan na yun kasi yung bahay nga nila sa paligid ay talagang sirang-sira na. Yolanda. Sabi, hindi ka kasama, hindi ka pwedeng papasukin dito, hindi ka Katolik, hindi ka kasama namin sa pananampalataya, ibang paniniwala mo. Wow, ganun ba yon? Tama ba yon? Ay, sayang. Marami pa sana tayong pag-usapan. But anyway, kulang tayo sa oras. Sige, anyway, mag-break muna tayo. Hindi pa ako nagsisermon na nagpapaalala lamang sa inyo na ni kaibigan mo yan o ni kaaway mo yan, tao yan. At bilang tao yan, may dangal yan. At ang sabi ng Panginoon, lahat na tao ay ginawa ayon sa kanyang larawan at kawangis. Remember, lahat na tao was created, every man and woman was created in the image and likeness of God. Kaya kung anong ginawa natin sa tao, yan po din ay ginagawa natin sa Diyos. But anyway, kaibigan, ang oras po natin ay 34 minutes after 1 o'clock. Ang oras hatod sa Indokang Alaksan FR, ibuprofen and paracetamol. Alaksan FR, isang Alaksan FR, tapos ang sakit ng katawan. Joy, iwas germs, iwas sakit. Neurobion, helping true heroes by nourishing nerves. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Wilkins Distilled, most recommended by doctors. RightMed, isang pangalan sa gamot na kailangan
kailangan. Oras na para ito dumobit mo with Coke Studio. Ang Bicolano, oragon maghigos, kaya sarong lakas banat sa malain-laing hilang. Rexidol Forte, lakas banat sa baga, kulugkan payo, kulugkan hawak, asin kalintura. Sa oragon, Rexidol Forte, lakas banat sa aba. Unilab yan. Paracetamol caffeine is the generic name of Rexidol Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Enjoy 1050 pack sa Good Quincena Swak. Weh, sobra ka Bicol Pakno. Ang sikreto, dikit 25 turo sa sarong grupong hugason swak. Dikit na tubig bukagon, asin pa sa buhon. Sobrang sabos, sobrang sa epekto. Dikit 25 turo sa sarong grupong hugason swak. Enjoy 1050 pack sa Good Quincena Swak. Enjoy 1050 pack sa Good Quincena Swak. 15-day mileage claim is based on quantitative consumer usage test. Joy Quincenas Pack, only 1050 SRP. Dr. Aquino here with today's ginhawa tip. Para may bilis ginhawa sa sipon, kailangan ng fast-acting na gamot that protects your respiratory cells against sipon-causing viruses at mapabilis ang recovery. Minsan kasi, di sapat pagpahid lang ang solusyon. Bitin ang ginhawa. If symptoms persist, consult your doctor. Di sapat ang pahit-pahit sa sipon, kaya para may bilis ginhawa, dapat mag-Neozep ka na. Neozep for complete cold relief in as fast as 15 minutes. Unilab yan. Phenylephrine, hydrochloride, chlorpheniramine, maleate, paracetamol is the generic name of Neozep. If symptoms persist, consult your doctor. Neozep, ang mabilis sa sipon at lahat ng kasama nito. Mag-spaghetti tayo, Erial ang pasta ko. Erial, Erial, Erial. Sarap, sustansya, sulit talaga. Sarap, sustansya, sulit talaga. Spaghetti Erial, sarap, sustansya, sulit. Basta maray na kalidad na pasta, El Real mo na. Sulit na, value for mommy pa. Bakal na. Dakol gibuhon? Take Farex Vitamin B1, B6, B12. Tabanganing malikayan ang pangangalambre asin pagkabublay kan isip. Kapag busy, Farex Vitamin B1, B6, B12 oral daw. If symptoms persist, consult your doctor. Farex B Complex. Tulong para iwas ngalay at pananamlay ng isip. Mag-Farex B Complex Daily. Naaalala mo pa ba yung kilig nung sinabihan ka ng first love mo ng... I love you too. Ay, ang sarap balikan. Ito rin, ang presyong throwback ng Chicken McSavers. Our best tasting one-piece Chicken McDo, balik 75 pesos na lang ulit. At ang paboritong McCrispy Chicken Filet, 59 pesos lang. Babalik-balikan mo ang sarap na pang everyday sa presyong yesterday ng Chicken McSavers. Kita-kit sa McDo. One-piece Chicken McDo, 75 pesos na lang ulit. Dine-in na sa McDo para sa presyong throwback. Prices vary. Pagkatapos ng napakaraming trabaho, sino ang kaya pang mag-asikaso sa bahay? Syempre, yung di sakitin. Ang naka-Enervon araw-araw, may more immunity. Tulong para makaiwas sa sakit. With proper diet and exercise. Unilab yan. Multivitamins is the generic name of Enervon. If symptoms persist, consult your doctor. Sa buhay ngayon, gets namin na kailangan madiskarte para buhayin ang pamilya. Kaya you should take care of your health. Gets ka na ng Wilkins Pure. Sure na pure quality water na may global purification standards. Dahil deserve mo ang good health, mag-Wilkins Pure. You are worth a Wilkins. A product of the Coca-Cola Company. Drink Wilkins Pure. Pure quality water for 11 pesos SRP. Sa bakunang parating, aangat ang pag-asa. Malalabanan ng pandemya. Aangat rin ng kumpiyansa. Pag nagmask, hugas, at iwas pa, mababawasan na ang kaba. Sa iyong pagpapabakuna, maiingatan ang sarili at ang kapwa. Pag nagpabakuna, ingat-angat tayong lahat. Ingat-angat, bakuna lahat. A message from PMA, PSMID, and kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Inihahandog ng Goldshine Pharmaceuticals Incorporated ang Magkape at Magkamilyon sa Jim's Coffee Raffle Promo. Ang isang entry ay dapat may kalakip na 5 sachets. Any combination ng alingmang Jim's Coffee products. Ang mga proof of purchase na ilalakip ay dapat may expiry year na 2021 onwards. Ilagay sa puting sobre kasama ang pangalan, edad, kumpletong address, contact number, firma. Kung anong Jim's Coffee variant ang inilakip, ang pangalan ng tindahan kung saan binili ang Jim's Coffee at ang promo title. Ihulog ang mga entries sa mga partner outlet
outlets nationwide. Magkakaroon ng preliminary draw kung saan 6 ang pwedeng manalo ng 100,000 pesos at 27,000 pesos sa bawat partner outlet. Ang grand draw ay sa December 22, 2021 kung saan isa ang maswerteng mananalo ng 1 milyong piso. 1 million pesos. Ang kanyang partner outlet ay magkakamit ng 100,000 pesos. Mayroon ding 27 winners ng 27,000 pesos each. Magkape at magkamilyon sa Jim's Coffee Raffle Promo. See posters and print ads for more details. Promo period is from April 9 to December 5, 2001. Per DOH FDA CFRR permit number 0133 series of 2001. Harapin ang hamon mga true heroes. Sa neuropathy di magpapapigil. Pag namamanhid, nangangalay o may tusok-tusok na ramdam, mag-Neurobion na. Neurobion, Neurobion. Take clinically proven Neurobion. It helps treat nerve damage and helps regenerate the nerves with proper diet and healthy lifestyle. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Halika na sa pinakamura. Panlalaki, pambabae o pambata. Sexy fashion, presyong abot kaya. Dito ka na sa tunay na pangmasa. Bag, shoes, pants, RTW. Dito na sa home, marami ang matitipid mo. Budget ay sapat sa bilihing mura. Dito na tayo sa tunay na pangmasa. Home Enterprises, the cheapest in town. Home Enterprises. Manny Pacquiao po, Mandirigma. Dami ko ng solusyong nasubukan. Pahid-pahid, bitin sa akin. Dito pa rin ako sa hiyang sa akin. Alaksan FR. Isang Alaksan FR, tapos ang sakit ng katawan. Tayo mga Mandirigma, mag-uulit pa ba ng pahid-pahid? Kung pwedeng laban na sa isang Alaksan FR. Unilab yan. Ibuprofen and paracetamol is the generic name of Alaksan FR. If symptoms persist, consult your doctor. Coronavirus ba ang hadlang sa pag-aaral ninyo? Andito na ang Southern Luzon Technological College Foundation Incorporated ay gumawa ng hakbang sa mga gustong mag-aral sa junior, senior high school at kolehiyo. Ang SLTCFI ay handang umagapay sa mga mag-aaral upang may pagpatuloy ang kanilang pag-aaral at pagharap sa new normal o sa makabagong panahon na ating kinakaharap. Sila ay nag-o-offer ng flexible blended learning o online or offline/modular classes. Kung may sapat na gadget o may maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang online classes. At kung ang estudyante naman ay walang sapat na gadget at walang maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang offline/modular classes. Sa ganitong paraan, malaki ang matitipid ng mga magulang, wala na silang iisipin na pamasahe, baon at iba pa na kinakailangan. Ngayon, mas magagabayan palalo ng mga magulang ang kanilang mga anak at higit sa lahat, masisiguradong mapaprotektahan pa sila sa mga pwedeng masagap sa labas tulad ng COVID-19. SLTCFI course offered junior high school, grade 7 to grade 10, senior high school, grade 11 to grade 12 with academic track, STEM, GAS, ABM, and HUMSS. College, Bachelor of Secondary Education, majors in English, Mathematics, and Filipino. Bachelor of Technical Vocational Teacher Education Program, Bachelor of Science in Business Administration, major in Human Resource Development Management, major in Business Process Service Management, and major in Financial Management, Bachelor of Tourism Management, Bachelor of Science in Computer Science, Bachelor of Science in Information System, Associate in Computer Technology. What are you waiting for? Enroll now in our online registration. Visit www.sltcfi.com/ENROL. And for more information, please contact us at 0977-147-3488. Basta SL, wow! Father Boots Bombasi OP, sana po kamo ay may nauukudan at na-inspire kamo sa buhay ta na talagang sundun ta ang mga pigsasabi ning kagurangnan kaysa sa mga pigsasabi kung sisay-sisay na sana. Okay? Pero bago ka ipagpadago siyan mga tugang, gusto kong batiin si 32555. Sabi niya, God bless, will na po sa radyo. And of course, si Marian Brinon, palagi nakikinig yan. Of course, si Roy, nasa, din si Ma'am Samar sa Pilar.
And of course, nagtag sa kuya si magayon iniho ni ex baga ni 811. Okay, basahon ko ta. Magayon sabi na 8811 sabi niya, Father Boots, may nag-divorce po sa USA. Walang anak. Ipinamana po ang properties sa pangalan ng cats and dogs. Kaya nga 8811 mas mabuti pa naging pusa na lang ako kasi may pinamanahan pa yung pusa saka yung aso, yung tao na nag-alaga, yung nurse na nag-alaga sa kanya, hindi niya pinamanahan. Ganun ba talaga? Ha? Kaya nga hindi po maganda yun ha. Dapat may dangal tayo. Sabi pa niya, nasa FM ka po. Meron po kami sa 107.5. Okay? So makinig ka lagi dyan. Nandyan palagi ako. Sabi niya, pang disc jockey ang modulated voice mo pala, Father, sa FM. Nga lang, sige nga, mag-modulate tayo. Kasi madalas dito sa AM, iba kasi ang medyo, Father, excited ka kasi, Father, pag AM, modulated. Sa FM, talagang maganda ng boses ko talaga, Father. Okay, talagang okay. FM na FM. Pero pag AM, para, Father, na excite ka masyado, Pati mga kaibigan, ito sabi niya, Father, hindi po, kasi kanina may kwento ako noon, nandun ako sa Israel, na, dinuruan ako ng bata, kasi ang explanation kasi ng tourist guide, kasi Father, hindi ka kasama nila, hindi ka kalahi nila, at hindi ka kapaniwala nila. Ibang paniniwala mo, kaya ang itinuturo kasi sa kanila, mahalin mo lang ang kapwa mo, kapwa Hudyo, o kapwa Katoliko, o kapwa ganito, o kapwa Kristiyano. Yan ang kanilang itinuturo. Mali po yan. Kasi ang turo ni Kristo, hindi po yung mahalin mo lamang ang kaibigan mo. Pati kaaway mo, mahalin mo. Okay? Yan. Sabi nga ni 8811, ini sabi niya, Father, hindi kaya nakwento ng parents na nagdura sa iyo na kinupkup ng bansa natin ang mga Hudyo during the World War II. Tama, kasi marami mga Hudyo pumunta dito sa Pilipinas, hindi ba? Thank you very much At ang sabi ni 9261, okay? Ang boses mo, Father, parang si Romy Diaz sa Artista Baga. Yun talaga mga tugang. Ang boses ko talaga, gigibuhon ko talagang modulated. Kaya ko naman. Pero minsan, na-excite kasi ako. Kasi talagang, pero siguro, next time, thank you very much sa mga comments ninyo. So, thank you very much po. Kasi sa FM kasi, lalo sa 107.5, Good News Radio, and of course, meron din OKFM sa Tuya Baga, and dito sa GB, talagang importante pa rin talaga. Sana, sige, modulate natin ang boses natin kasi na-excite kasi ako Saka, alam mo, ang aking gamit na dito na parang may studio kasi ako sa kwarto, kung mahiling nindo ako sa FB, sa sa DCGB News Online, mahiling nindo mga tugang na talaga iba ang boses mo talaga, Father. Okay, sabi ni 9261, Father, bakit bakit iba ang boses mo? Hindi na matining modulated. Anyway, sige mga tugang. Okay, ipadagusta. Ang importante sa buhay, kadakol kang amigo. Okay? At the same time, actually hindi lang amigo. Ang importante dito, mga tugang, ang itinuturo sa tuya, na dapat itong sabi nga dapat igwak ito talaga ng pagmamahal, pagkamuot. Kasi ginigibutan namin pagkamuot, kaya nga sabi, wag mong gantihan ng masama ang sino mang gumawa ng masama. Halimbawa, may nagsabi sa iyo, ininsulto ka. Anong sasabihin mo? Would you retaliate? Ako ang ginagawa ko, halimbawa, inapi ka, sasabihin ko na lang, actually kung hindi ko man sasabihin, God bless you, o sasabihin, Father, forgive them for they do not know. Sa sarili ko na lang. Kasi parang wala nang gulo. Sasabihin ko okay, God bless you. Sa sarili ko. Kung gusto mo, parinig pa, pero baka ma-insulto yan
Pero siguro minsan dapat iparinig din sa kanila eh. Pag minura ka, anong sasabihin mo? Pwede mo ba sabihin, God bless you? Alam mo, mas madali nga naman talagang batiin ang mga kaibigan na kaysa sa kaaway. Okay, madali. Madaling talaga pakisamahan yung mga kaibigan natin kaysa sa mga hindi natin kaibigan o kasundo. Pero hindi lamang ipinagbabawal ni Jesus na batiin natin ang ating mga kaibigan. Nais lang din ipaalala na mayroong higit na natatanging biyaya kung gagawa rin tayo ng paraan upang maibalik din dati at ang pakikipagkaibigan sa mga hindi nating kasundo. Okay, minsan hindi mo kasundo sa pananampalataya kasi ibang reliyon niya. Dapat hindi po hindi mo siya kapaniwala o katiwala o kapareho ang iyong tiwala. Okay? Hindi mo siya magkasundo. Hindi mo siya kapatid. Ibang apelyido niya. Hindi kayo magkasundo. Marami kayong hindi pinagkakasunduan. Pero hindi po ito nangangahulugan na tayo ay mag-away. Okay? Simple po, ang ibig sabihin, we are different. We have different perspective. Yan po ay mahalaga. So dapat pakaisipin natin yan. Hindi nangangahulugan pag halimbawa, yes ka, no ako, ay mag-away na tayo. Hindi po. Siguro dahil yan ang paningin mo eh. Ito naman ang paningin ko, paggalang na lang natin. Okay? Kasi minsan nangyayari, ay hindi ka Katoliko, ayaw ko sa'yo. Ay mali po yan. Ni hindi siya Katoliko, tao siya na dapat igalang at mahalin. Tingnan mo si Kristo. Hindi naman napunta si Kristo dito para sa mga Kristiyano lamang. Napunta si Kristo dito sa mundo para sa tao. Kasi hindi, Father, ang Diyos napunta dito para sa mga Katoliko lamang. Eh mali po yan. Kahit akong Katoliko sabihin, Father, Katoliko sarado ako eh. Ang Diyos para sa mga Katoliko lamang. Anong ginawa mo sa Diyos? Kinahon mo na? Limitado? Hindi po. Ang Diyos para sa lahat ng tao. Para sa lahat ng tao. Kaya yung mga tao dapat marunong din tularan ang ginagawa ng Diyos. Maging Muslim ka, maging hindi ka Katoliko, hindi ka anong reliyon mo, halimbawa ni iba ang lahi mo, dapat igalang natin, pairalin natin ang pag-iibigan kaysa yung pag-aaway o hindi pagkakasundo. Hindi nangangahulugan na hindi tayo magkasundo. Hindi na tayo maging kaibigan. Mali po yan. Okay? Alam mo, dapat pag-aralan natin yan. Kaya nga sa simbahan, meron tayong tinatawag na ecumenism. Ano bang ecumenism? Ito po ay pagbukas ng ating puso at ng kamay sa hindi natin kapaniwala o hindi natin kasundo ang paniniwala. Yun. Yun importante. Wala tayo dapat proselytizing. Ang problema kasi sa yung iba proselytizing. Hayaan mo siya kung gusto mo. Wag mo siyang akitin sa iyong reliyon. Hayaan mo siya maging kung sino ang gusto niya, kung anong gusto niya. Kaysa yung akitin natin. Walang pilitan. Kaya pag ako nagsasalita, hindi dapat maging Katoliko ka o maging Katoliko ka. Ayoko ng ganon. Basta maging mabuting tao ka, okay na sa akin yan. Kung ang paniniwala mo ay iba, okay lang basta ang importante, magalang ka, mapagmahal ka, kasi we are free. Okay? Hindi pa ako namimilit. Kahit Katolikong pare ako, Dominikano ako, hindi ako nagsasabi, dapat maging Katoliko ka, kasi pag hindi ka Katoliko, hindi ka maliligtas. Ay, hindi po ganun yon. Hayaan mo, ang importante, kahit tayo hindi magkakasundo-sundo sa paniniwala, tandaan po natin, at the end of the day, ni Katoliko ka, ni hindi ka Katoliko, sasabihin ko sa'yo, tao ka. At tao rin ako. Hindi ka lang ikaw ang tao. Tao din ako pare-pareho tayo tao. At bilang tao ka, tao ako, magpakatao tayo. Yan. Ganun, simple lang naman yan. Kasi ang ugat ng gulo sa mundo, ang pagkakaiba-iba, ang hindi pagkakasundo. Kasi sasabihin nila, ay Father, hindi ka naman kapaniwala namin eh. Ayaw ko sa'yo.
Ako sa'yo, sasabihin ko sa'yo, kahit hindi ka Katoliko, hindi ka kapaniwala ko, ay tao ka, mamahalin kita. Tutulungan pa rin kita. Ganun po yan, ang paniwala dapat natin. Kasi yan ang turo ni Kristo eh. Hindi naman sinabi ni Kristo, kayo mga Katoliko, mahalin lamang ninyo ang mga kapwa ninyong Katoliko. Mali po yan. Okay? Maling-mali. Kasi Father, sabi kasi, sarado Katoliko ako, Father. Kaya saradong-sarado ako. May kandado pa, Father. Kandadong-kandado. Yan, mahirap po yan, mga tinatawag na yan. Nakakandado pa. Dapat maging kang Katoliko abierto. Bukas ang isip mo, bukas ang puso mo, dahil ikaw sumusunod kay Kristong bukas ang kalooban. Yan po ang dapat paniwalaan natin. So sabi ni, babasahin ko itong sinasabi ni, maganda itong siguro, sabi ni, meron text sabi niya, 3527. Okay, good afternoon, Father. Ang masasabi mo sa sinasabi ni Kong Marcoleta na tanggalin ang crucifix sa mga hospitals, that is actually paniniwala. Dahayaan mo. Alam mo, pumunta ako sa St. Luke. Sasabihin ko na kung saan. Sa St. Luke. Hindi Katoliko yon. Pero nagtaka ako kasi sabi ko, hindi Katolikong hospital ito, pero may mga santo, may mga santa, may mga imahen. Kasi hinahayaan nila. We are in a free country. Hinahayaan nila. Yung paniniwala nila yun eh. Pero wag mong impose ang paniniwala mo sa iba. Kung alimbawa, kung paniniwala mo ganun, wag mo naman akong apihin. Yan lang naman ang pakiusap ko sa mga gumagawa ng batas na hindi nagliligtas, nakabibigay lang ng kapahamakan at kaguluhan pa. Maraming ginagawa ang mga batas, mga babatas natin na hindi talaga nakakapagligtas. Sana po, pinagdarasal ko po sila. Sana matauhan sila. Simple lang naman eh. Kung ano paniniwala mo, igalang mo. Hindi yung paniniwala ko, kung anong paniniwala ko, dapat paniwalaan din ninyo mga tagapakinig. Ay mali po yan. Hindi ko po sasabihin yan. Mali po yan. Halimbawa ako, Katolikong pare, Dominikano. Sasabihin ko, kayo mga tagapakinig sa DCGB, dapat maging Katoliko kayo. Alam mo, may mga nakikinig sa akin, kahit hindi Katoliko. At maraming salamat din po sa mga hindi Katoliko nakikinig sa akin. Kasi kayo ay magalang. Magalang kayo, hindi kayo bastos. Yan po ang napakabait. Sabi nga dito ni, basahin ko po, may tag sa kuya. Sabi ni 9261, napakabait talaga ng Diyos. Ang sabi niya, love your enemies, pati kaaway, pinapamahal. Totoo yan. Kasi nga, halimbawa, ito, bago tayo magwakas, kasi kulang na tayo sa oras, iwanan ko lang po ito. At the end of the day, bago ka matulog, napakaganda po, makakatulog kang mahimbing pag ikaw walang kaaway. Wala kang mga binabaon na sama ng loob bago ka matulog. Iwanan ko na po ito sa inyo. This is your reflection. Sana po, gusto ba ninyong hindi makatulog pag sapit ng gabi? Kasi bago ka matulog, iniisip mo ang bigat-bigat ng kalooban mo. Iniisip mo, inapik ka, hindi ka makapagpatawad. Mas maganda po ganito, bago ka matulog, Lord, yung mga umapi sa akin, kawaan mo po sila. At ito lang, short, simple, and sincere. God, please bless them. Bless those who have cursed me. Bless those who have maligned me. Bless those people who hurt me today. And please, deliver them from any evil. That's a good wish. Iyon po ang palagi kong dasal kung bakit ko sinasabi ito sa inyo. Sana po may natututunan kayo based on my life. I am testifying. Nagpapatutuo po ako ngayon. Umaga sa gabi, ang dasal ni Father Boots sa umaga, simple, short, and sincere. Lord, bless me and deliver me from any evil of the day. Yun lang po. And then,
Pwede kong dagdagan pa yan. God bless my papa, my mama, bless them. And pag nakasalubong ako ng sino man, okay, sabihin ko, ang bati ko sa kanya, hindi good morning, kundi God bless you. God bless you. Sa gabi naman, ganito, thank you Lord. Okay, God bless me and God bless them. Short prayer. So sana po may naukunan ka mo at sana po tayo po ay palaging maging mapagkaibigan kaysa palaaway. Okay? Tayo po ay maging kasangkapan ng Diyos at maging tayong kawangis ng Diyos. Okay? Maging ugali tayo ng Diyos tulad ni Kristo. Manalangin po na tayo ng ating panalangin na sandig ng Arkanghel. Ng Alang Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Ampunin mo kami sa labanan at maging bantay ka nawa namin sa kalupitan o sa mga silo ng demonyo. Pinawa siya ng Diyos na pinagmamakawan namin sa iyo. At ikaw, San Miguel, Prinsipe na maupo sa langit, sa kapangyarihan ng Diyos, ibulin mo sa kailaliman ng impyerno si Satanas at ang manilupit na spirito na gumagala sa sanlibutan at nagpapahamak sa mga luwa. Amen. Sa ngalang Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Okay, istamalos po sa Indagabos mga tulang na ginagod sa tuyang programang Marhay na Hapon. Paano po kayo? Mas maganda po, palagi tayo may katulungan, may kapayapaan, tayo palagi ay nagmamahalan at nagmamahalan. At lalong-lalo na, tayo lahat papawaran. Sabihin natin ito with conviction. Anak ako ng Diyos. Mahal na mahal ako ng Diyos. Susundin ko ang kalooban at kagustuhan ng Diyos. At ang lahat magiging maayos. Maraming salamat at see you tomorrow. At tayo po ay mag-record para sa mga susunod na mga araw. God bless everyone. Bye-bye. Share the word and serve those who are in need. Let the morning star accompany your way. Spread the fire of mission for the Lord. We stand before Brad, atubangon ang angat kang panahon, kaya